Ikaw ang may sala. Ikaw ang may sala. Ikaw! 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 Sino may gawa nito? Kuha mo dito. Ha? Anong ginawa mo? Ikaw ang may sala. Ikaw ang may sala. Ikaw! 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 Go. Ina.
finished product ng ating shoes na ginawa, no? So, from damage ng aso, so, ang ginawa natin, binago natin using fabric, no? Ginawa natin siya ng ribbon para ikabit doon sa damage part. Pero, syempre, isa lang yung damage, pero dapat kinakailangan dalawa sila, diba? So, ginawa ko, dinalawa ko na para pareho lang nga namang isa lang lalagyan mo. Di ang pangit, diba? Hindi sila pareho. Pag shoes, dapat pareho. Kaya kailangan dalawang ribbon na nilagayan. So, ito na yung finished product ng ating ano daw? Ano mo pa? Modified shoes. Ayan. So, after natin matahi yung yung fabric, so, napapansin nyo, ayan na yung tinahi natin, no? Nung wala pa to, diba, nakita nyo sa video, hinat ko talaga siya ng aso. So, naririnig ko na naman yung aso ko sa baba, may ginangat nito naman sa ilalim, mga libro ata yun. So, anyway, so, syempre, hindi natin pwedeng pagalitan ng ating aso. Kaya ang ginawa ko, instead na itapon yung shoes, bumili ng bago, yung isip ko, may mga tela naman natirahan namin ko sa pananahi. Ginawa ko na lang siyang ribbon, tapos, after ng ribbon, nilagyan ko siya na pearl. May mga natitira siya doon sa mga lagay ng buton. Yun nga, asa na ba ako? Tapos, ito, saka natin ikakabit ng glue gun, no? So, ayan siya, no? Tapos, ito isa. Siyempre, hindi naman pwedeng isa lang. Dahil isa lang yung ngat-ngat ng aso ko, kailangan dalawa na rin sila. Para pareho. Alam nga naman, iisa lang yung may ribbon. Huwag ka namang enot, no? Diba? So, ayan. Mura lang naman ito yung shoes ko. Pero, siyempre, gusto ko naman makatipid. Huwag ka nagbibili ng panibago. Huwag ka pabibili ng panibago kung maging creative ka lang, makakagawa ka ng panibagong shoes, no? Sa pamamagitan ng tela. Kahit wala kayo na kahit wala kayong makina, kamayin nyo na lang. Dinemo ko naman sa video kanina kung paano ko siya gawin ganito. So, medyo may dumidumi lang siya ng glue gun. So, ayan guys. So, ayan. Ayan. Diba? So, yun. Yun lang. Ang tip ko lang, pagka may mga bagay kayo na alam yung patakon na bagay, dapat yan ay binubuhay. So, huwag tayong tapon na tapon basta-basta. Maging creative lang tayo sa paggawa ng isang bagay na magiging bago kaysa naman magtapon ng panibago. So, ayun lang. Yun lang mai-ending natin dito sa DIY. So, pasensya na. Sa loob lang ako ng kwarto kasi gabi na. At naririnig ko na naman ito ng aso ko na may ninangat na naman sa ilalim. Nai-stress ko yan kasi naantok na siya. So, hanggang doon na lang po. So, kung nagustuhan niyo po itong video na to, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and click the bell button para ma-notify pa kayo sa mga susunod na videos. So, may mga bago akong naiisip gawin, DIY uli for the next videos na rin po. And that's it. Thank you. Bye-bye. God bless. Huwag mo nang uulitin yun. ¿Entiendes? Next time. Ha? Hmm? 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 Hmm?